what's up mga paps? Welcome to my YouTube channel, the Ilonggo Dad Channel. Ang channel nga malingaw ka na, nadamo ka pa matun-an. Tani lang. For the first time sa akon nga channel nga ini, may competition ako against sa pinaka-fierce, pinaka-bagsik na pwede ko makontra. So, let's welcome Ilonggo Mom! Ilonggo Mom! Woo! So, ready ka na sa aton sa buwa? Oo, ready, Okay. ready. So, gusto mo mabalaan kung ano aton contest? Oo, ano contest na? Okay, sige. Ang contest na is basically is a breakfast cook-off. Bale, maluto kita, maprepare kita sa breakfast. Okay? Tapos, featuring Sun Pride and holiday products. Okay? Palihos sang holiday carne norte. Holiday luncheon meat. Kag Sun Pride honey cured bacon. So, amo na i-feature ta. Okay? Tapos, pwede ta naman dukang-dukangan na sa mga kung ano-ano pa as breakfast. Pwede ini bento style or pwede man sa plato lang. Be creative. Lutoon ta ni for 15 minutes. Depresyon na dala na ng luto. From tigang, okay lang kay katigang na to sa bangda. Presenta kag ipakaon sa aton mga judges. Pwede. Sino ato mga judges? Okay, ang mga judges namon is no other than si Lily kag si Lizzie. Ang amon yung mga bata. Di wala, Okay. dapat wala bias, kids. Wala bias. Why ko sila nabayran? Okay. Sila ang ma-decide kung sino ang supreme breakfast cook sa aton nga pamilya. Okay, ati, ano ang price ko? Kaya daw sigurado naman nga ako ang madaog. Siguro, masigurado sa kuno, mas maipay-sugid ko anay kung ano ang atong criteria, no? Sige, Oh, ano para price? preparado ka. Okay. So, ang criteria ta is 40% creativity. Okay? 30% is overall taste and experience. And the last 30% is presentation. Okay? For a total of 100%. Very Ikaw, paluloy, tigit na. ayos sa mat. Kabalo ka na. Why mo na pamangkot? Daw, Ha? zero kang itatanan. Why mo na pamangkot nga champion ako sa amon? Sa itingin Ha? ngayon. Sa amon? Tingin niyo. Sa amon to. Oo. Oh, kita mo na. Ikaw may prawn ka? Etchos na mo yan. Sagat-sagat. Sagat ako yun. Kaya etchos May na. prawn ko ya. Ano ganito pamangkot mo? Anong price ko? Ang price. My Price mo? Magabigin own mo na. Ang madaog, imasahihon sang per day every night for 1 week. Okay. Okay, so for 1 week, therapist siya. Sang... Okay. Magpakabako. Oh. Every night then. Okay, doon ka na amin, di ba? O every night may masahe sa hapon ka. So, matosgon kita. Okay? Kung sino ang una. Okay? Heads or tails? Heads. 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 So, ready ka na? Of course. Alright. Let's get it on! Ooh, wow. Dila makamot pa. Wow. So, tunga, just tunga ay tama. Ano siya kalaba. Grabe, oh. Tunga pala. So, lapad and laba. Kaya na ano, gabunggo siya. Gamo na siya, hindi siya maluto. Kinanan ko siya itungaon para kaigo siya sa kalaha. Okay? Understood? Nga, feeling mo madaog kagid sa contest nga ni. Diyos ko, nakamangkot. Sinong cook sa balay? Kay ako? Oo. Eh. Tinga, hindi ka pala magluto si Ilonggo Dadaw? Ano na ba yung lutoon? Tito, kinubos mo na daw? Ay, nalipat ko. Hindi mo na pagbinlan. dayaon! Hindi mo na pagbinlan. Wait, ano gini mo yan, ha? Ate, may teknik ko yung akon. Hindi na pagilapte ang akon. Daya nga bacon. Umanda ka. So, dili ko yan sa kalaha, maluto. So, kung magluto ko yung bacon, wala na kung naga-oil. Kaya ma-oil lang na siya. The itself. Ang fire is in medium. Wala ko siya ginabutang sa high. Kay basig-gasig siya masunog. Ando medyo crispy kaya mo lang namian sa ako mga kids. So, ang kids na natin, mga judges. According to their taste. So, at least, ang sun fried, wala siya gumunga. Wala, natawa pa lang. Okay. Wala siya di-shrink siya. Over, sandulay na siya sa, sila na siya sa kalangan.
duda lang ko kung kabalo ni si Ilonggo Dad. Yung tawon niyo siya kami kung magluto. So, yung kabalo man sa mag-muamoy. Okay, ubra yan na. Kung aga, mandar. Pagbugtaw ya. Kapi biga, pamakaw biga. Nga mo na na ubra yan. Kung aga. Okay, duda lang kung kabalo niyo siya. Next, maluto ko sa break the egg. Ay, galag ko. Paglat ko. Sunod ako ang itlog. Daddy. Wala ka pati. Ang circle. Ako. Oh my gosh. Okay. Ang ako niya sa side up, gaan niya mala. Dito yung kasawot ng pasa. Gusto ko yung mala. Lalasahan ko daan kung basta. Hindi gusto ko mala. Kasi yun. So next na lutoan is ang carne norte. So hindi na ako mag-oil. Flatten. Okay. Nagpalutoon. Kanya ko niya isang 1 cup of rice. Wala iluganay ha? Wala iluganay ha? Marot daan si Ilonggo Dad. Oh, ha? Subutangan ta sang bacon. Ubra ko no kami sang character para dumas namin ang bento box. Para kuno daw buhok. So, ari nga ko nga pasabog. Siguro pala nyo naman ko na ni. Ano ni siya? Itong mata na sa makilala nyo gid kung sino ni sa karon. Oh. Wait a minute. As you can see, bangian ang mata. Okay? Tapos daw dako ilong. Ano ilong wow? Okay. Ano na? Putat, kung ano makam-out nga character ti. Amo na siya eh. Okay? Ito basura? Isa. Anyway guys, inyo, papel siya, so hindi na siya edible, hindi na siya pagkanon ha. Ginimo ko na ni siya, pang-asar lang ni sa tagiya sa mulag. Subong mahimo ta, mata-mata. Oops, do bangian naman na, do dako naman kagamayaw, so buhinan ta, ikayon, tanan lang kay basi magamba siya karon, basi magamba siya kasi sobra-sobra nga insulto sa iya. Oh, ha? So, ano nga sapat, Ilonggo Dad? Okay, rabbit. Okay, so tapos na ko. So, amo na ning bacon ta. Tapos ari, familiar sa inyong tsura nga ni. Bala niya na ako sino na. So, ari na ato nga luncheon meat, you see. Ari para sa akong baboy. This one is my whisker, so koreng. Grabe yung whisker ba na maglamon? And of course, dapat may muni. May Tomato. may vegetable, so for glow, okay? For glow food. So that's it. So, do you think madaog ka? Of course. Alright. So, it's my turn. Okay. So, ako naman turn. Advantage ako kay nauna siya, so may nag-gets ako ng ano. Pero, in my opinion, palpak mga procedure yan. Amo na nga ako niya. Okay, una akong tanay ang pagtanok sang itlog. Okay? Tanok kong tanyan niya kay medyo malawig-lawig niya. Yeah, butang pati. Okay? Grabe ba? Dumabuka ang itlog. Ilongga ma'am to ya daw kahinay. Ang mga experts daan niya, dasig na yan. Asya! Okay, here we go. Okay, so tanukon tayo ng itlog. Balik na sa lamisa. Ang sunod ng hikutaron is meat products like ang sun-fried, manicured bacon, kag of course ang luncheon meat. Buksan ta na lang ang holiday catinotte. Oh, happy siya. Whoop! Okay. So kay naya si Ilongga ma'am, iyayab boomer style sa pagluto. Ako niya advanced, modern. So, ang ako niya sikreto is taran! Ang air fryer. Modern lifestyle niya si Ilonggo Dad mo. Ay ato yan ni Ilongga ma'am niya boring kag trabauso. Ako niya convenience pero namin yapon. So ang advantage, okay ginutod-utod na ni Ilongga ma'am. So nakatipid ako sa time. So ali,
Laptahon ko lang ang bacon, te. Okay. Tapos iyan nilong gamamya, isa-isa. Hindi, ako niya tingob-tingob na niya. Luncheon meat, upod na sa bacon. Ang imo na yan, tinamad ka, ginaras-haras kapag luto. So, let's start. Balik na sa itlog. Sabi lang mga bata, mahilig sa itlog eh. Mas scrambled egg kita. Okay. So may ara kita sang boiled egg, at may ara kita sang scrambled egg. So tayo ma-anticipate. Na ako na-anticipate nga kabalo ka magbatis ng itlog. Sus, bati lang sa itlog. Sagad kuya magbati ya. Halin sang teenager ko, expert na kuya magbati. Hindi ko ginaluto ang itlog eh. Kita mo ang spray, effective. Wala gandar. Bumbahon mo pa na, kapila. Ato na, nagawa na siya. May lang nga pampadanlog para ang itlog hindi magtapik. Okay na na. Okay. Pwede na kaya makamot. Okay? Kaya mo ang mga tutuod nga chef, ginakamot na nila mga pagkakas. Tinlo na yung kamot nila, imo kamot tinlo. Of course. Tama din. Alright. That's the sound. Natapos na ang pagluto. Check ta. Holy! Perfect! Golden brown. Perfect ang pagluto. Kurog na si Mami. Kurog na! Oh. Yeah. Dark. Ako niya, perfectly cooked. Alright, so ang itlog among ibulos ta sa air fryer. Dasig man na nga pagluto ah. Alright. Okay, so alin na ang itlog. Alin sa air fryer. Tinlo na kamot. Oo, dinlo ni kamot ko. Pilmi lang sila obsessed sa kamot. Okay. Babalaan yung kinikaroon nga, ginamo ko na siya. Juminit pa, agay. Alright, so ginhimos ko na ang hard-boiled egg. It turned out, isa man lang kailangan sa. Yung kaon, dugin, ang isa ka itlog ay ginutom ko. So, ang secret ko, like I said, inaamon eh. Okay? Okay, modern problems requires modern things. So, tingala ka mo kung ano ni. Kung isang shoes easy. Buksan ko ni. Tapos, wow, ko ni. And then, butangan nyo na di kanon. Like this. Right. Okay. Kurog na silong gamam. Waya naman 4C ang technique nga ni. Tapan-tapanon ko siya, no? Right? Okay. Tapos, ang itlog, surprise. Ibutang tali siya. Do, ang guaya daw, surprise. May itlog. Medyo risky ning ginhimo ko, no? Kay ako pa lang ninang kay Binto sa nga muna nga pamagi. O, medyo suicidal. Ihaop lang. Hop, hop. Oh, yeah. Alright. See? Dapat may pwersa ka. Lock. Okay. Takpan. Why ko pa mabutang. Sorry, liwat. Ikadlawan lang ko nilong gama mo. Okay. So ginapakompakta lang ang rice. Okay. Ay, tumukon galing. Do injection ah. Okay. Iduot mo get, no? Importante, compact siya. Saan ko na ni? Alright. Here we go. Oh, ha? Holy! Oh, man! Kabahan ka, Mami! Kabahan ka! Perfect! Cylinder. See? Amo na ginatawag ko nga, rice, egg, surprise. Mag-amaton ta na, plastar ta sa mayo, ang mga... See that? Nan, daw gahulid sila daw mag-asawa. Dili ko ibutang. Hop. Na, okay. Ang aton niya na corned beef, dirita lang siya butang. Wala na mo arte, wala na mga mata-mata, anong mga mata-mata na. Balaan niya nga pigado ang luto, ya ginapadagaan niya lang sa mga kinartoons. Ang itlog ta, dila siya na egg surprise. Okay. So may isa pa ta di. Ano na di butang ta? Okay. May mga prepare ko gali ya. Nga corn. Alright, gininit ko na siya. So, muna ni siya ang akon nga sun-fried holiday egg surprise. Grabe no, laba ang ngalan. So, pwede na siya tawagon niya Ilonggo Dad Bento Box Surprise.
mga kids, Yes. kamo ang ma-judge mo ng mga criteria. Okay, taguan nyo lang da. Idulong na din namon ang food. Okay? Wait ka mo. Okay, ang kay mami, amo nang iya. Itatatahin. Here, smile. Okay. Open sesame. Wow! Okay. O yung paper niya. Paper. So, ang akon, ang tawag sa ang akon niya bento box is sun-fried egg surprise. So, naka-sushi style ang akon, cylindrical ang akon niya, no? May surprise egg na da. No, kita nun, ginto pa nung na-surprise. Surprise! Pork, and barbecue sauce, and ano. Imo yung mams, ano yung tawag da? Monster Bento Box. Kilala mo kung sino na? Seriously, Because? Dako ilong yung mga isa. Parang Doesn't really look like that. Kadlawan, kadlawan. But I like the idea of this na sushi roll. Kasi I like to eat one with a lot of rice. So kung i-cover mo ang sudaan with a lot of rice, sinamian ko eh. Well, I really like the taste. The taste is my favorite. Well, I like this. I like it too. Nabiyan ko na nag-design din si mom sang animal. Namikit na may animal. Okay, so let's proceed with the taste test. Okay, so ginatag na sa mga judges ang score kag naka-decide na sila kung sino nagdaog kay nasa amon niya breakfast cook-off. And the winner is Mami, do the honors. Of course, ako. So, may dinaya gid nga natabo. Pero anyway, nag-enjoy gid ako sa contest kag nag-enjoy man ako tanaw sa mga bata nga nag-enjoy sang ila kaon sang sun-fried breakfast. Ikaw mami, nag-enjoy ka man bisan Of course, dinaya ka? nag-enjoy. Tama, dinaya, excuse me. Wala na sa bokabularyo ko. Okay, Ikaw, fine. yung matunan mo na nga terde. Okay, fine. Yes, nag-enjoy gid ko kag kasadya and nakibot ko nga namit gid gali ang sun-fried na bacon. Kaya usually wala ako kakaon sang bacon pero pag tilaw ko kagina, namit gid siya very tasty. Alright, namit ki man ang bacon. So sa Ilonggo, saboroso. Saboroso. Alright, so I think that's it mga paps. Kung nag-enjoy ka sa video nga ni, please leave a like or leave a comment below. Or hindi ka ni, i-share nyo ang video nga ini. So, until next time, Ilonggo Dad, out. Taps. Ano? Ang akon nga masahe, Laglanda.